guys, ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano ninyo ipa-change yung Bell Health Membership type category ninyo from employed to voluntary member. Bago yan, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Ngayon guys, open nyo lang yung Google search ninyo. Then dito sa my search, click nyo lang yan. Dito, i nyo lang yung PMRF form. Then, uh, lalabas na dyan yung mga form. So, scroll nyo lang pababa. Kailangan mag-download kayo ng form galing sa mismong PhilHealth website. So, ito na yung form. Naka-PDF yan. So, click natin yan para ma-download. Click natin yan. Ayan, downloading na. Ayan, open na natin. So guys, pag magpa-change kayo ng inyong membership type kat category kay PhilHealth, so kailangan may PhilHealth form na kayo. So pwede namang sa mismong PhilHealth branch kayo manghingi ng ganitong form. Pero mas maganda rin na Uh, bago kayo pumunta sa PhilHealth is meron na kayong ganitong form na pa-print nyo na at na-fill out nyo na para pagdating doon is diretsyo pa sana kayo. So hindi na kayo mag-fill out, uh, mag-fill up doon. O so, ngayon, dahil na-download na ito sa inyong cellphone, so pwede nyo na itong ipaprint. ngan pag fill uh, up ninyo dito is kailangan naka-color black ball pen yung gamit ninyo at kailangan naka-capital letters lahat. So, dito dahil uh, magpa-change tayo ng membership type, so lagyan nyo ng check yung box ng updating or amendment. Next is your personal details. Dito, lagay nyo lang yung apelyido ninyo, pangalan ninyo, at kung may name extension kayo tulad ng senior, the third, the second, ganyan, lagay ninyo dyan. Then, your middle name. Then, para naman sa mga taong walang middle names, lagyan nyo lang ng check yung box dito. Next is your mother's maiden name. So, ano yung apelyedo ng mama ninyo sa pagkadalaga? Pangalan niya? Ganon din, name extension at saka ano yung middle name niya sa pagkadalaga. Then, para naman sa mga may asawa na, so lagay nyo dito yung apelyido ng asawa ninyo, pangalan, name extension, middle name. Next naman is your date of birth. So, kailan kayo pinanganak? Kailan yung birthday ninyo? Month, date, at saka year. Next is your place of birth. So, saan kayo pinanganak? Then, para naman sa mga my PILSIS ID na, so, lagay nyo dito yung uh, PILSIS ID ninyo. Pero kung wala naman kayong uh, PILSIS ID, so, okay lang dahil optional lamang yan. Next is your tax Pay your identification number or TIN number. So, lagay nyo dito kung meron. Pag wala, pwedeng hindi lagyan. Next naman is your sex. So, kung halimbawa kayo ay female, so, lagyan nyo ng check yung box ng female. Next is your civil status. So, ano nga ba yung civil status niyo? Kayo ba ay single? Ayan, so lagyan nyo lang ng check yung box kung ano yung applicable sa inyo. Next is your citizenship. So tayo ay Pilipino. So lagyan nyo ng check yung box ng Filipino. Next is your address and contact details. So, lagay nyo na dito yung kompletong address ninyo. Then, kung halimbawa, same lang yung permanent home address niyo sa mailing address niyo, So, lagyan nyo lang ng check yung may box ng same address para hindi nyo nalagyan dito dahil magkapareha naman dito. Next is your home phone number, then cell phone number ninyo. So, dito sa cell phone number ninyo is required ito. Hindi pwedeng hindi lagyan. But dito is pwedeng hindi yan lagyan, hindi yan required. Next is declaration of dependence. So kung may pa-update pa kayo ng mga dependents niyo, so pwede niyo na ring lagyan diyan. Pero kung hindi naman kayo mag update ng dependents niyo, so skip niyo na lang 'yan. Next is your member type. So dahil ang tutorial na ito is uh, para para makapagpa-change ng inyong membership type para maging voluntary member. From employed to voluntary member. So dito, dito lagyan nyo lang ng check yung may box ng self-paid earning individual. Then lagyan nyo ng uh, check yung box ng individual. Next is your profession. So kung ano nga ba yung uh, pinagkakakitaan ninyo. Then your monthly income. So, magkano nga ba yung uh, monthly na kinikita ninyo at saka ano yung proof of income ninyo. Then, next naman is updating or amendment. Dito, kung ano pa yung ipa-update ninyo, so, lagyan nyo lang ng check yung box ng mga naandito kung may ipasabay pa kayong ipa-update. Then, lagyan din ninyo dito ng from at saka kung ano yung bagong i-update ninyo. Then, pag halimbawa naman, wala na kayong pa-update dyan, so skip nyo lang yan. Next naman is your member signature over printed name. Lagay nyo dito yung kompletong pangalan niyo tapos sa taas is your signature. Lagyan nyo din ng date kung kailan kayo pupunta sa PhilHealth. So, yan yung ilalagay ninyo. Ayan, so tapos na tayo sa pag-fill uh, out. Ngayon, pag na ah uh, pill nyo na ito lahat, pwede na kayong pumunta sa may pill health branch na malapit sa inyo. So, magdala na lang kayo ng inyong valid ID. At saka kung may pinapa-update pa kayo na iba guys, tulad ng mga uh, status niyo tulad ng civil status ninyo, so magdala kayo ng birth certificate na PSA. So kung ano pa yung mga i-update ninyo, so kailangan magdala kayo ng mga requirements ninyo. So dito, dahil ang pina-update lang natin is ating membership type, so magdala lamang kayo ng inyong valid ID. At saka pagpasa ninyo nito guys, uh, kailangan nyo na din magbayad ng inyong uh, first, contribution as a voluntary or self-employed member para ma-change na inyong uh, membership type category. Dahil hindi mababago yung membership type category ninyo pag hindi pa kayo nakapagbayad unang pagbabayad ng inyong pill health contribution. So, ganun lang guys kung paano kayo makapagpa-change ng inyong membership type category sa inyong pill health Uh, account. So, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching!